Yan. Good morning. So, may pinadala si B+MOR na pad kit. So, bear pad kit. Yan. Ito. Thank you sa B+MOR pad kit. Yan. Tsaka OCC na may lamang 4 pieces. Yan. Tapos, try natin sa juice natin. Open natin. Ganda ng color. Tapos ito. Tapos, ang kasama ng iba ay ito. USB USB, tsaka manual. So, ito. Built-in siya. Ito yung charging pin. Color pink. Ilagay ng juice dito. Ilalim. So yung OCC nyo dito na sa loob. Kalahati lang halos ng ballpen. Tapos sobrang gaan. Tapos ang ganda ng color. Ito yung charging pin niya. Sobrang gaan. Ilang mAh yung battery niya. 0.8 yung coil niya. 650 mAh yung battery. 4 ml yung tank. Try natin. Ano ba ito? Uy, ayos. Ang lakas. Ang sarap. Tanggalin niya na. Oh, mabot. So, yung tank niya. So, wala naman siyang... Nakita? Hindi pwede yan. Wala siyang leak. Ayan. Hindi pwede yun. Yan. Bye-bye. Thank you.